na signal mu'min. Ato na ito sa Arabian. So dunia nakalagusuron sa mga mu'min. Na sa dunia nakasurga ng mga kafir. Na di ba po inibigay kinan wallahu ta'ala kasurga sa alungan na mori. Nakalabusog sa iso ay manay na mu'min. Na inibigay ron wallahu ta'ala swalwa pang katasurga. Oy, sama mo sa bagay ron wala ka na balangon. Oy. Kakagigyan kaya umato Rasul sallallahu alaihi wasallam na wasat adna kader Nabi sallallahu alaihi wasallam agiyong kutuwa hadith oy ini po niya sa agiyong kutuwa manan niyan na iftarakat al-yahud ala 71 firqa. Suati ko Nabi so ay manan niyan na mga Yahudi na piyaka 70 siran agu isa lumpo ko. Ilaman to pamana, diyan kaya so mga Yahudi kumasaw Rasul sallallahu alaihi wasallam na miya sabong paraksiran sa ayamaan na niyan na 70 abisa lumpo ko. Uwan. Na wahtarakat an-nasara ala 72 firqa na miya sabong para kamamus ayamaan na niyan na mga Kristiyan, kamasatan niyo ito mga Kristiyan. Na miyalas sa kung panaksiran sa 70 lumpo ko. Uwan. Ilaman ito. Wasataktari ko ala hadihil umma ala 73 firqa. Kulluha finnar. Na miya sa kung panakang kaya mga umat to Nabi sallallahu alaihi wasallam sa 70 kaum na pala nila pagulugan sa iko naraka na ayaw buagkad bakat sulit sa iko surga na isa-isa kakaon. Allahu Akbar. Nagyo na kapag na ginatano sa dusa. Kung ba tayo ba magpasagya mapito po na gubit pagampas iko na nakagihan na. Narito naman po si iko isa sa salong po kapag atong iko surga. Allahu Akbar. Mga umato Nabi sallallahu alaihi wasallam. Inipakaiso itong mga sahaba. Uwan. Fakana sahaba na pitero mga sahaba Rasul sallallahu alaihi wasallam man hum ya Rasulullah liman ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ayah pitero Nabi sallallahu alaihi wasallam natigin asalin sa tao ang makakapit ko kapitakan na kung makakapit ko kapito mga sahaba ko naginan yung mga tao ataw sa ikosorga sumamos-sumamo talaga ayah pitero Nabi sallallahu alaihi wasallam lakad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanah sabi natin wala tala inan namir ka na susugo asun-asun sallallahu alaihi wasallam naginan iladiwan aprawatan yung atigo Allah subhanahu wa ta'ala ayaw makaisiman to basulang mo nakatkukat at tano sa niyang kalunia na mini sungkad tano sa iko ayaw mananian na tarikaw Rasul sallallahu alaihi wasallam misibod ng kaisambay ang tingin na salo kamara ay tumuni sambayakan ang tingin Nabi sallallahu alaihi wasallam sa lagi nukega niya po diya kanika sambayan na iwan to na ilang kanyang anisi sambayan kakaya kadlagan na bukayotan iba minisong kadago ato na binin sambayan o Nabi sallallahu alaihi wasallam kaya kaptero Quran na adna hadito Rasul sallallahu alaihi wasallam aya pagteroon amiyak kanan na atakaw apapanibuo uway, nagyong ko to mga tao at takaw sa ikosambayan yan. Takaw sa ikosambayan yan. Antay mga tao at takaw sa ikosambayan yan. Nagyong ko to mga tao at yung makarukos ko. Imam, uway, nakapagkarukos ka niyan. Nagyong na kanyan so imam. Kamada kalay mga, tigyan o tuwang. Allahu Akbar. Naad na mga kawan, dapat daro sa Allah sa imam na pero pangiraw sa inyo ka, pagiraw tayo mo ko. Na ayat ni kagiraw yung mga Akbar na, Allahu Akbar na, hindi dikatirong na sa imam na dak ay niyang panakapatupad ko ay niyang kapag. Kaya sama nung tuna sa kanyan na, dahil na nauwa kaya sumbayang yan kada miyokit ko ama na ukit to Nabi sallallahu alaihi wasallam. Miya ka sumbayang sa kanyan, miya kalalak ng bunda, miya ko na dusa, miya managusa, sambayang at tikaw rin ito sa iko imam yan. Oh, na ilang ano ito mga ulit mo Allah kaya itingkad na ikalalanata uwan at inutot niya lang mo ko kapat na ako pero sabayang na di ka din makapakukuha di ka managang koto Allahu Akbar na sa kadagap na baka nagsalawag mo na peruko ka din Allahu Akbar
ako kita mong nakapag-eskwela ini. Uwan. Na niya kapag-laro tisita. Uwan. Na dia at na yung mag-iro akwan. Kung binos mo, kumana na, tonton kanan. Na di nga ako nagkimba. Kanang may di ka na tonton kanan. May puro kagyo ko tayo mga. Kataman sa di ka man nagabutan na. Nagong ka bumi puro. Uwan. Napapalagan ng mugyo ko ta pa man. Kipo-kipo ulit makakagit na. Ano? Umabot sa katawa. Tama sa rita naman. Nagsuwa ako ba? Nalitan ko po. Napapalagan na ako makakuwatan ng roho. Uwan. Di ba't nilo na susabayan ito na nagnagunin ang aturan? Uwan. Ano mo nito po na po sa sambayang ito? Ibig mo yan na nabiyakan na katag ko sa sambayang. Ibig po ako sa sambayang, sabi nila ko nga nabudes. Nakaptiro ko sa sambayang na makamatang sa alungan ng tiyan mo. Nasusambayang ang makaptiro mo Allah Ta'ala. Uwan. Makaptiro mo Allah Ta'ala sa mga sambayang ito. Nagtiro sa mga hikad na ko. Uwan. May sambayang siya kainaga ko niyang PUPI. Nakunin po ito na natin hinain. Mamarak ka mamu. Uwan. Allahu Akbar. Naayawi na ka na ino ka mo PUPI sa sambayang. Kaawal umayo hasabu bihil abdi yawm al-qiyamati sala aya pagong ya pumagitong sa alungan ng kiyaman na susambayang. Kada ubayo muna pumagitong na suka. Ramadan, nayahati, sadaka. Kaaya muna pumagitong na susambayang na umakaapas ka ko sambayang na niya kaapas sulangwan na amal ka na uli makaapas susambayang na pilir sulangwan ng mga amal ka. Nah, dia tidak tiba-tiba na talaga yung asambayang. Oh. Nah, sekarang na sembayang para ada na jadi kekaya dia. Oh. Kaya pernah sembayang na o bagus na rin na inaw kaya suri mga prete na Allahu Akbar ay swallahu ito maadigad na kipasembayang. Bigay ka kanon. Masya Allah. Na ilang man ito magumato Nabi sallallahu alaihi wasallam. Na. So ayaw man na niyan na iman to na makapreparad tanon. Uwan. Kaya Peter o Umar ibn Khattab na tigin na hasibu ang pusakom kabla ang hasabu pamagitungan ka na tigin na ginawang ka kung unaan o daw ka nakapamagitungan wallahu subhanahu wa ta'ala. Iman to na kung pamagitungan ka na ginawang ka. Ilang mga pagalitan mo yan, miyawang pa to. Uwan, na iman to na kagi miyababaksya, kaya niya ginawain ka, na ipamagitungan mo, ito na ilalapan, ang sakat mali pagkatulugun. Ang tulog-tulog na nagmali ng orik nola, kaya ini mo na tasyo Nabi, na atigin na almaw, tubabon, wa kullun nasi dakhilun. So atigin, so kapapay na pintuanan, na pala yung nilang pagkataang na kung pagkahukit sa mga manusia at ibu Rasul sallallahu alaihi wasallam. Natigman mo Allah, kullu nafsin dhaikatul maut, so kadang-ulangwan o mga buraniya mo, na pala yung pagkataang sang kaya kapatay at ibu Allah subhanahu wa ta'ala. Kau pihak kau gitu dua tahun tak sumalakal maut, tayak ni manusia. Oh, nah sunat yun na Idris na miyawasang ka dunia tigyan ko ginawa niya na malaikat na palaguin ako ka na tigyan na andun taso na tigyan na ako pa doon sumusang teka patlapis pulang ito oh kayo kung makamasang ka patlapis sa langit nakakatitinag doon sumalik ko lumaw to tigumalik kata sumalik ko lumaw to tumitinag ko natigin na ay isu ano karakaw na ay andi ka po inirakasanyawa anak ko malaikat na andi ko nekas po inasanyawa ko na dula itu tigin na asal kapag kanila na matan niya nagkakuan ni sanyawa na mamabado na baka bubulan nila na malaikat na mata na sa tamalakan mo tipiglan ka di mo tamalakan mo tatawid din sumuki yan Allahu Akbar nabinilak sunod yun ay Idris na dahil ba Allah ano po na lang matakot tigo malikul maut kaya pitiro Allah ta'ala semua nak kana so ikapat lapis sa langit na ayam yan ako na di ka nagkisuwa ko pa ikapat lapis sa langit so Idris kakana mo baling pa ikapat lapis sa langit kasi ibabaling ko gilupa laro ako nagkisungi sa gilupa tiguan na di sa ika nagsungi ka kapital takin mo tingin na siya kasabsa mo tigin kuma Allahu Akbar so ayaw ba yan di ka pala kuya so kapatay na ayaw mapiya na manilig mga duka uwan
Maripado ka sa amal. Na bapia publika sa dunia. Na asal ka milyonaryo ka sa amal sa aluman na mauri. At isa ba milyonaryo ka sa giyong kadunia na publika sa amal sa aluman na mauri. Oh, Masya Allah. Niya kay sa alugan na Rasul sallallahu alaihi wasallam na sumiyong sa palawasabah. Nagyang ko ta palawasab na adna lumiyalag ko mga sahaba amiya bubas sa alungan. Adna lumiyalag amiya sapotol sa alungan. Iya man ang pakanaiyarga kinalong agama agusto sa pagkatulog pagkapuong ko nabi ka palalag nila sa pipila gawi. Nasa katanok. Asa mong tanong sa masjid, lalu sumakol na makontol, nakapakatika, nakunarya, ba't ang anak ng kaya Quran, anak ko pagkaso, ako pa mandiuwa kong kauna. Na surasol na, diyan na mga sabag kong sa potol sa anuman, na adip po na daw rampay sa palawasak na, kaya riba nuwag mo ito, anak. Oh. Kadiyo ko makatinin, surasol na tingin na. Na baka na ko na niya, libod, natin ko mga sabag, uway, Rasulullah. Natiginaw po mga kahit na magtiro akar kanon. Berarti anak ko yung tigina ng white. Berarti anak mista. Kaya kumati na kaya po pitiro kaya Nabi. Na ikatiyar. O at kaya pagagkir pa inna dikratan paul mu'minin. So kapamakainong ka na pagkakang gaya mo na sa ikumya manat niya. Na mitiro sulabi na tigina ang kidu ang pusakum minan nar. Inni nadiru lakum adaban sadida. Pitiro yan ko mga sahabang inawatigyan. Pamakawatan niyud na ginawa niyo si ikunaraka. Palides niyud na tigila ginawa niyo si ikunaraka jehannam. Kamata nasakan na niyo kung yumidawa sa aluman na kuri kami abang maka iktiyara kas kano si iku mga siksa. Wallahu subhanahu wa ta'ala. Natigilan niya pasal. Nasok yan nagunog pa pa naso abilahod natigila is. Mubuiyang. Tabala kaya Rasulullah. Sia-sia-siakan dari antigener. Oh, di bisa tigini ini limudu kara kami. Nah, wat tigini wenu kebiru. Apakah sulit nak kuang kadi ngadi itu nakad dan kana pamasaan kuatan padi enggak bakal sulit kusur neraka. Anak. Nia ada gua Allah Taala. Nia ada gua Allah. Surah sallallahu alaihi wasallam ayat yang mana rasul nak lagi ayat nama asum yang kau dah subuh pada suabidah. Anak aja ko mana gua Allah nak tiginam. Kan isu ayat yang turun dekat ya Rasul sallallahu alaihi wasallam. Ayat-ayat natabat siada abi lahabi wa tabba ma aghna anhum maluhu wa ma kasab saya selana randa talahabi wa amratuhu hammalatal hatab. Oh my. Ayat na ati gina niya siya ati wala na sudu ang tangan ang tangan utak na gusto ang tangan pos. Aw bepiap na ati wala bisong pa sa temo kasulang wano tamo kana iyo man ka pa suminigo na takaw mga apo anak ka. Uway na ibu ya di karaklati ko na di kentari anak ti wala. Saya selana randal palahod na kesan nga na ti wala na to kapas ko ya uwapoy ko na rakadihan. Kaya di siya na so abida na Bapak Rasul sallallahu alaihi wasallam sa tanok na iso kada ba tanok ti Rasulullah. Why? Masya Allah. Ni prakuskap dan tikir sudah duduk baka maawit sa barabad. Aya pitur maawit sa barabad na suruya na bai. Na kanaba si buku mga bet ko to na kasura ko to pa ko mga dito mga suruya. Kaya gina ho sudah nang ada to na kepulangan sa tao. Why? Masya Allah. Na isa na nalita nung may inang ka. Okay. Kailo Peter Allah Ta'ala. Ya ibadi innakum tukhti'una bil-layli wan-nahara. Hai mga urip na kanaptig Allah mata-mata alas kanuna madudusa kanudin ako kagagawiin ako sukadidundum. Okay. Ayaw mana? Na Peter wallahu ta'ala amadudu sa tanukon ko kagagawin na gusto ka didundo. Uwan. Kagi ayaw mana niyan? Na madudu sa tanok ko kagagawin na gusto ka didundo. Kagi na ni Peter wallah nagyot tumamo oras-oras na gawin din na pagpamalit tanok wallahu ta'ala sarila. Kaya Peter wallahu ta'ala ang isusumpat niya sanggal na hanap
wallahu ta'ala naparirila ako. Ilaman ito? Wa ana ghafurur rahim sa kanatigwala naparirila at tigwallahu ta'ala. Uwan. Na mga pagalitan mo sa relasi ikwallahu ta'ala. Kapama sa ditanurinan wallahu ta'ala dito rin makasulsi ko surga. Uwan. Nagina ni sabab ayaw ano niyan na makapumamalitan mo sa relasi ikwallah. Kaantano makasulti sa diyong kutwa surga iyan. Uwan. Kaayapin pero wallahu ta'ala na pastagpiruni pangalan ikaw rakang sarila ako perlakum karila angkos kanwati ko Allah ta'ala. Why? Iyang ibadi kullukum dallu ay mga uripnakan na pala kayo din na marinido ng tigo Allah ta'ala illa man haday tau inuntaw sa mga tau aturunakan. Why? Na pangalan ikaw rakang na tigo Allah ta'ala sa ayamanan yan na turuan kaagdikum katurung kos kanwati ko Allah ta'ala. Why? Ilaman ito mangurip no Allah ta'ala. Uway, na makapamanglitan no si iko Allah ta'ala sa ito na. Kau ba tanong benda ikapan pagi kapatay? Ada tanong turu awallah. O ba tanong benda ikapan pagi kapatay? Ada tanong rila iwallah. Kaaya Peter Allah ta'ala. Na ya ayuhal ladina amanu taqullaha haqqa tuqati wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ay susang tanya malat niya na kalakkan Diyos Allah ta'ala sa tito ka na kaubang ka no kapan pagi kapatay. Adi ka no kamu muslim at ibu Allah subhanahu wa ta'ala. Ginamu, ano ba na ikapan tagan wa kapatay? Amamu muslim tano. Kena upa ayaw mana niyan na sumanusya na ayat na ngaran niyan na sa Muhammad na ukapan tagi kapatay akagi ayaw ngaran niyan sa Muhammad na bali pagkasulod sa iko surga ay pagkasulod ko na nakakagi ayaw ngaran niyan na sa Nabi uwan kadi mga umat o Nabi sallallahu alaihi wasallam. Warip ya kau Allah ta'ala sunajul adam ko surga uwan bali sunajul adam aku suka rumania na sitihuan na piyaka bali sa iko surga uwan. Nah, ayah pakai si ino silang pag-awa ko surga. Uwan. Nah, kagiya, miya kasupak sa sakti manalalangan sa nagyula Adam. Ayah Peter Allah ta'ala, wa kulna ya Adam uskun anta wa zawjukal jannata wa kula minha ragadan haitsu si'tum fala taqraba hadhihi sajarata fatakuna minadh dhalimin. Wani atib Allah ta'ala tirna misiku nagyula Adam ang gusto karumayan, babandingkan sa iko surga sa salin sa abo ya iyo sa iko kabubanding sa iko surga. Uwan, nabukang ka naroon sa kapangundi akakan na asa tiwala ayah bubugan ni kung kanadiga na bubugubay sa diyang kamanan yan na sapo na kayo kaayat ni kabubay ni ron na miya pudikano kung mga tawanan akan paginutulan na kudakano sa iko surga na miya si pakotong nabiul Adam miya kasupak ka sa timana alalangan sa iko surga. Uwan, kabuli ni miya kaubay sangkot wa kayo na miya kakapasangkot wa nga kayo na ayaw manan yan na suwallahu ta'ala na danyan sumudin sa isa ka segundo ibu pendimada sa surga so nabiul Adam kamiya kasupak sa satiman alalangan ayaw manan to na sumbatan no Adam na upun makasupak sa satiman bulalangan na mawatan da nagwala di ba niya kapakasubsi ko surga na hindi kapakapunagilatan ng mga urip mo Allah ta'ala makapunagilatan uwan. Allahu Akbar. Nah, last so Allah ta'ala na ayat itu sa Quran. Qul in kana aba'ukum wa abna'ukum wa ajwajukum wa asiratukum wa amwalu iqtarabtumuha wa tijaratun tahsawna kasadaha wa masakin tardawnaha ahabba ilaykum minallahi wa rasulih ila akhir al-ayah. Ayat mana itu? Nah, pero Allah pero ang kaya Muhammad si inampit yan sa Muhammad pero o Muhammad sang kaya mga umat yan pero ang kakilan niya Muhammad ubayran baluya ayaw tadiran kung kapapaginatawiran sa ekonomiya na miya kabalang banakiran kung kapanggalibok kairan kung agama ko abuso simbarakan sumbal alok sirat Allah. Pero ang nagkirapan niya Muhammad awera ng gulaw na ay bayan pakabalang ba niya kung kapapanagumpangan nilang kung agama abuso simbarakan sumanga matairan na terang kakirapan na ubayang pakabalang ba na kung mga
simbayarakan sa mga paguriran na ubaylang panpakabalang benak. So ayaw maana niyan na panagunta maniran ko agama ko na gusto simbarakan sa mga karumayran apa kabubayaan niran. Na pero ang kakilap na ubay na pakabalang benak ko mga ginawayan sa mga tumanayran. Na pero ang kakilap na ubay na panpakabalang benak sa mga kabukiran. Na pero ang kakilap na ubay na pakabalang benak ko kapanagunta man ko agama gusto simbarakan sa mga tindiran ay pagkawaniran ubayran di ba po sa ating Allah Ta'ala. Pero mga sa kinatagdaw na pero ang kakilap na ubayran pakabalang benak sa iko kapag mo kailan ako agama gusto simbarakan so ayaw maana niyan na mga derpa kami milikan niran aron matatagos sulang wantaman apa kaubayran sa angkat niya. Na pero ang kakiran Rasul sallallahu alaihi wasallam pero ang kakiran amay matumu iyo ang kananawan wa inaluyak na tigwala adisto Allah agus Rasul sallallahu alaihi wasallam na gusto ka prumasay sa dalang si iku Allah patarabbasu hatta ya'ti Allahu bi amri na nayawani wa tigwala dala kapakatali mo manakarkano so dinyo kebubayaan at eksamin nakarkano wa tigwala ta'ala eksamin Miyayin maging kaya-kaya-tipo niya. So mga taon na niyamanik sila ko atapiran. Kaginan ako kaginan ko raw tapunaik sa mga atapiran. Nag-YouTube ko na makamamanis sila ko Allah. Ipapuro sulima. Ya Allah, tabagi kami din kata niya kamadin ko mga nabamiso ayaman na niyan na igo. Pagkita ba sila na ko Allah? Miyatang kada ko ginawa na upo-upo na imaano dito na niya matay tanong. Na di sila na marilit palado. Nahanap ko kita bang sila sa iko Allah? Na sumapa na ano ba rin ang pagkataling mo tabang mo Allah? Ayaw magpupinto yung wakaw aman at tiginang Ya ayyuhalladhina amanu in tansurullah yansurukum ila akhir ayat. So sinanong tuwami ang maraptiya yan at tabangin niyo suwaga makuwatig wallah katabangan akan sa kanumang muwatig wallah. Diyan po mga pagkamakapag-itabang wala o pamakatig wala ay kiyatabangan niyo suwaga makukatabangan mo sa kanon. Allahu Akbar. Ilan man ito mga umat Nabi sallallahu alaihi wasallam? Pagkitabang silang kuwala. Na hindi naman mapatay sa manusia. Natin pagkitabang kuwala, tigin na. So tigwan lang. Hatta idha ja'adahumul maut. Pabila tigu Allah Ta'ala amatay sunggagay sarkanu. Qala namatiro yan ang tigu Allah Rabbi rji'uni la'alli a'malu salihan fima tarak. Daukad na nakon pakambalingan akong kapuruman ako dunia. Malamisakan kaya Allah sa din sa urbir ka na gusto din sa kabayakan na palayakan din ang bulaw na aniya Allah asar ka makambalingan ako ko dunia. O baad namin ibaga ka na mga sambayang o baad namin ibaga ka na mga tasbihan o baad namin ibaga ka na daakan mabati ako Quran o baad na daakan na kaseminary na inaukan na lang na ino kau makakasuya ko ko dunia na sambi anak nuto ya Allah. Natikman mo na kalla. Pitero mamu Allah na pitero Allah inna kalimatun huwa qailuha mata-mata nurip na kanang kanading kadi kapakaswara atigu Allah mata nagyun na nakatiro akapamrak na bukatiro akapamukagatigi nurip no Allah ayo niat investigasi sila kata mo na ay pwede na ay buka iya manusia. Nakaiba mo budi benar ya buka-buka ke manusia ya. Masya Allah. Kau tu mengurip Allah Ta'ala. Misal bapak
ayamanan yan na sa kapanwa katagi nga yakap sunga kasi na ad na bubay tanwa o pamana ay punggura okay lang kati at tamari matrap tuwag siran ayad na ipunggura okay lang na ando man ay kailayan rakan kagiyo o di buka gigiyo ko tapagariya na sirapi uway na sa kanag na na ayan niya lugar ka nung natanto niyo masisingayo agyung ko to akalabi niyo rak na diyo ko signo tumakasong kakagyo pa mana malisig to pa ma okay na ayan niya pikira ka na niya tayo bunan okay tato na po ni may makakasuya ko na kuya uwan ayaw na niya na miyawa matutos ka niyan okay na nagyan ka ito ginarakan amin dito sa limu wallah okay dito sa baba mo namin manitalo ka kata so miyo ko sila miyatay na una ko na ayan yan ka sila katalamong to na ako pa miyatay iman to ilawan ang tumagorip wala dito sa baba di tayo na ikatawa na katalok man okay ipakatulugon saan ka pagrita namin doon sa limu uwag ba okay diyan kaya miya kapitugoy sa sinter okay na paano na yung matay ng bae na ayaw niya katulugon na ikaririgo kanya kapluson sa kaya bitang sa mutalgon na nakagiyap ko pugasan na miya type man na driver na nakagiyap man nagiyan na nga namin ito ang nakamana iya pa man ikikusuyan na kang ka ayamanan yan na kailangan ako ron na ilang man ito mangurip na di mo nga-wake up na patakatawa minug sa limuwa mo tala isa awa taon na mga ako man nagiyan na nalagi dito na di mo na ilaliwan kakalaman na may pukul kasanya man naging utamiyalo kasubin na may pagkasakin na paano pinakisa ang kinimbuwatan kalumili na atay na utawatan Allah Akbar na ano man pagpapakilay ka rin ng mga tao ang pangaulogan na di ka tabi pagkagaya mo na di ka makapumusya di ka nagkuha siya na ginawa na doon Allah Akbar miyatay siya cute Masya Allah na ilang man ito mga wato na bisa na ito alaihi wasallam at nasa katawaway na pilalakaw sila nasun sila sa SM Manila nagyan ko pa kaya na bridge ayaw mo kami na bagyan kaya ba ina tumibig sa kaya puto sa kaya na bridge ka more beauty na mong pagkito na ko mga ginawa na takino ba iya berbiti po magorit na Allah subhanahu wa ta'ala na miya kasapulo gawin na likoto na kayo kumato na minilibong sa mutuwa sa mga tapar saya na minilibang na minilibang ko mga kaper na diran Panginoon na ang ginawa ibagyo ko pawarisan na badiba bayan di makuha ugaid na dapat tanto makuha sa utak pa ano kay di biya sa marot na ila man to mga ulit no Allah Allahu Akbar ayat ya ipamihit kiro wala ibutay na pati ko sa mo to ayan ang prince na mano ni magkura paraman dito isabot mga urip mo na bunidid na mga ulama apa katulog si kaduna mapita na po mga dikamit na ikaduna katya pasatso wasiat na ba niyo kalipate subscribe ako pindutan niyo agya bilian pang updated ka no kung mga upload akon nanalay ka niyo share niyo comment niyo so kaya muntahin niyo sa video wassalam